When I wake up in the morning, I roll up and count my money. I'm so wavy, I'm so wavy, I'm so wavy. Yan ang kabuuan ng coil mga tol. Naka-series lang siya mga tol. Tapos may asbestos na insulator para hindi dumikit sa ground. Gawin natin na mga tol. Ipadikit natin ito dito mga tol. Yan. Yan. Ipahinang natin sa specialist. Let's go. Yan, naka-series siya mga tol. Prepare natin mga tol para madali na lang paandarin yung makina ng Volvo. Kita nyo, ayun, medyo malayo na yung tinakbo niya. Kaso hard start siya. Pahinang muna natin ito mga tol. Let's go!